Good morning guys. Bale, ang content natin ngayon guys is pahubas. So yan, ito po yung lambat na gagamitin. Yan, ito pa. Bale, ang dagat ngayon, bale low tide pa. Mag-high tide. Mag-high tide to mamaya, mga 11 AM. Ilalatag natin yung lambat doon. Tapos babalikan natin mga mga 5 sa hapon. Try natin baka makahuli tayo ng mga isdang samaral or mga danggit. Sa labas pa tayo maglatag ng lambat para sure dun sa Bakawan. Dito pa ako sa bangka ko guys kasi nag-intro pa ako eh. So yun guys, salamat. Update lang ako mamaya. Ng samaral guys. Bali update lang ako mamaya guys kung makahuli pa tayo ng makarami pa tayo. Dara. Katpato ni. Tuto hindagan to. Katpato na. Anar ka mutugaw, ka na mulubog. Ako sundon. May nakita ako dito guys. Sana kaya yun? Dito guys, dito siya nakatago oh. Kita ko na siya. Ayun siya. Ayun siya. Nahuli ko siya guys. Nahuli ko siya. Yun oh. Meron pa.
Baka meron pa. Guys, bali uuwi na kami kasi parang mahina yung hulihan ng mga kumaral dito. Na-check na namin doon. Parang walang laman, walang isdang mga dumadaan sa lambat. Bali mga 4 na piraso lang yung huli namin. Goods na pangulam, may isang kumaral, super laki, may ganito kalaki. Parang chinelas.